Good morning sa inyong lahat dyan. Ayan. Dito kami ngayon. Kasama si Master Procopio. Nagbobomba ng mano-mano. Lalayag na naman kami. First time kami magkasama na magbo-boat. Rubber boat lang. At target species with groupers, yung mga maliliit. Ano, Master? Napagod na? Kailangan mong tulong magbomba? Ayan, sana makarami kami. Okay. Ayan yung boat. At ito naman yung mga gamit sa boat. Ayan. Na. Ito yung baterya. Ayan, medyo mapusisi pag setup. Napagod sa kakabomba. Ayan. Pwede na, Master? Pwede na to. Ayun. Makalayag na. Master, ano yung ginagawa mo? Pondo to, pondo. Pondo. Angkor. Yan yung makeshift natin na angkor, ah. Bricks lang. Hindi na tayo maano dyan. Hindi ba tayo ano rin yan? Hindi na. Kayang-kaya na yan? Kaya na yan. Ayan, makeshift lang. Ayan, tapos na rin. Ano, Master? Ready na tayo? Yes! Sana makarami tayo. Yun. Sana makarami. Ayan. Tuloy na. Makalaot na. Handa na, pagpalaot na kami. Okay. Ayan. Tiger, tiger. Tiger, tiger. Ay, meron na. Pula sana, pula. Yan, pula na yan. Yan, pitik pa ng pitik. Wala. Meron yan. Na. Yan, ano yan, ano yan? Pula. Catch and release. Catch and release. Pula, catch and Oh. release. Ayan, catch and release. Catch and release tayo, guys. Oh, kasi maliit eh. Magpalaki ka muna. Oh, catch and release Lakasan tayo. ng sobbit, oh. Ayun, oh, catch and release, ha. Yan, yan. Yan si Procopio. Pag maliit hindi kinukuha. Ayan, Catch and hagis ulit. release. Ayan yung huli namin ni Master Procopio sa iba. Mix, merong red grouper
At ano ko ng pangalan ng hook cooper na to. But good size. And nag-enjoy ako, Master, sa guidance mo. Thank you very much.